Sa mga taong hindi po nakakalimot mo mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay palagi po kayo nasa mabuting kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Ang isishare ko po ngayon po sa inyo lahat, ito po ay napakabisa po sa orasyon sa masamang hangin po, pampalayas ng mga masamang hangin sa katawan at mga palipad hangin po. Sana po ito ibibilin ko po sa inyo, napakaingatan po lamang. Sa mga nanggagamot po dyan, magagamit po ninyo ito. Sa mga gustong manggamot, mag-aral na manggamot, isulat nyo po sa notebook at para may magagamit po kayo sa pang-araw-araw po. Ito po ang babagi ko po ngayon po sa araw na to. Ayan po. Ayan po. Orasyon sa masamang hangin, pampalayas ng mga masamang hangin sa katawan at mga palibad hangin po. Sana po pag ginamit po ito ay may masiting nais at itulong po ninyo sa gusto po yung tulungan, yung gustong gamutin po. Dapat po ay mag-aral po kayo manggamot para matuturing po kayo manggamot. Lahat po dito po wala pong pinipili na gusto manggamot po. Kahit matanda man, bata, pwede pong maggamot kung talagang ipagkakalob sa inyo ang Diyos Ama na may masiting nais po kayo ay pagkakalob po sa inyo. Wala pong pinipili ang Diyos Ama makapangyarihan sa lahat dito na gustong manggamot po. Lahat po tayo ay pwede pong manggamot basta may bukal po sa puso at bukas po yung puso't isipan natin sa mga ikabubuti, wag lang sa isasama po. At palagi po kayo may masiting nais at manalangin sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Wala pong pinipili dito kundi ang gustong manggamot lamang po. At hindi po ito pinipilit ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa inyo na gusto po kayo manggamot. Kung talagang gusto niyo po manggamot po ay humingi po kayo ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sabihin niyo po ang yung nais, gusto na kayo ay matutong manggamot at may masinting nais po kayo na magpuder, bakod, balabal para hindi po kayo mapiktuan po o mabalikan. Kaya dapat po mag-aral muna kayo. Una po ay mag-aral din po kayo ng Biblia, tapos isunod nyo po yung mga orasyon, tapos isunod po yung mga pundo, puder, bakod, balabal, pundo, at magdasal ng maglinis sa sarili para malinis po yung sarili bago kayo sumabak po sa gamutan po. Ayan po. Ayan po. Orasyon sa masamang hangin, pampalayas ng mga masamang hangin sa katawan at mga palibad hangin po. Ayan po. Ang panalangin po, umaawaing Jesus, ako'y sumasampalataya sa iyong sinabi na ganitong mga karamdaman ay hindi maalis ng anumang maliban sa pamamagitan ng panalangin. Kaya ipinapalangin ko po sa inyo na pagalingin nyo po ang may sakit na ito. Yan po. At narito po ang orasyon po. Jesus Dominus Deus Sabaoth, Jesus Jah, Jesus Adonai, Jesus Elohim, Jesus Jehovah, Adonai Igsak, Igsamatak, Istolano, Alimatak, Isi, Mater Tua, Biba, Milam, Aram, Aksadam. Yan po. Isang bisis lamang po. Ito po usalin ko para po. Jesus Dominus Deus Sabaoth, Jesus Jah,
Jesus Adonai, Jesus Elohim, Jesus Jehovah, Adonai Igsak, Iksamatak, Istolano, Animatak, Isi, Amater Tuwa, Biba, Milam, Aram, Aklam, Aksadam. Yan po. Usaling po sa isip lamang po ng isang bisis at ipo sa isang basong tubig at ipainom sa may sakit o kaya ang uminom kung kayo makaramdaman kayo ay o kakaiba po. Pwede rin po yung kayo ang uminom po kung talaga may nararamdaman kayong kakaiba po. Yan po. Screenshot nyo po para may kon po kayo. Importante po ang orasyon po ito na kon. Yan po. Basta lahat po nakasulat po dito ay sundan nyo po para matuto po kayo sa gamutan po. Shoutout po sa inyo lahat. At sana po huwag po kayo makalimut pong mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot pa rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Sana po huwag po kayong matakot po mag-subscribe. Yan po ang aming mga inasahan po sa inyo na mag-subscribe para matulungan po inyo kami. Lahat po kami yung nagkukuhan po ng mga YouTube channel. Umaasa po sa inyo mga tulong at po. Maraming salamat po sa inyo mga binabagi pong tulong po sa amin. Maraming salamat po sa inyo. Diyos na po ang balang kagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan po. Maraming salamat po ulit sa inyo.